Okay, sopa's ready. Eat now. Sopas ni Ilocos. Woo! Yan. Super yum. Tinakdakan. Aha. Ang bone. Mga na po mangan. Yun. Ano ka ba? Yun. Sopas na tinakdakan. Kulang ng tubig, pwedeng lagyan ulit. Ayos! Tapos yung dinakdakan natin. Dinakdaks. Dinakdakan. Ayos. Okay. Tapos halo-halo. Ating dinakdakan. Malalaki ang hiwa. Yari na yung sopas. Kung gusto nyo lagyan ng mayonnaise, pwede rin. Pero ako, ayaw ko. Gusto ko lang ganyan. Malaki hiwa, putulin. Yung sopas ko ay hotdog tsaka ham. Para may ulam din sa umaga. At yung sisig ay dinakdakan pala. May liver, panga, at kung ano-ano pa. Kiwar. Ako, yan. Dinakdakan. Ayos. Pwede na, luto na ang kanin. Kain na kayo. Sarap sana yung sopas pag may gulay. Okay, tinakdakan. Dinokdokon na may lemon. Woohoo! Yan. Ayos. Panalo. Labas na ang Ginebra. Ayos, oh. Okay. Ayos. Diba? Tinakdaks. Yung sopas natin. Rin to. Yum. Ayan to. Ayos. That's it. Kain na, luto na. Sopas. Dinakdakan. Kain na. Dinakdakan. Sopas.